Welcome to Adventures. in Poland. Welcome to Adventures. This is Adventures with Oli Castillo. Dzień dobry, Adventures with Oli is back to bring you another round of informative videos for our loyal viewers who continuously support our YouTube channel. But if you are new to our YouTube channel, remember to subscribe so you can stay updated with our happenings inside and outside of Poland. At kung may questions, suggestions, or comments, mag-comment ka lang sa ating comment section. And if you like my videos, bakit hindi mo i-like at i-share? With just one share, we can provide valuable information about Poland to many of our fellow Filipinos. Thank you for sticking around, and I can't wait to share more adventures. My name is Oli, and you are watching Adventures with Oli. Before we start, I just want to introduce a new segment on this channel, Inspiring Stories with Oli. My name is Oli. Welcome to Inspiring Stories with Oli. Sa segment na ito, ibabahagi natin ang mga kwento ng ating mga kababayan dito sa Poland. Maraming inspiring stories mula sa ating mga kababayan na nagtagumpay at nagpursige. Layunin natin na magbigay ng inspirasyon at gabay sa mga Filipino na nasa Poland o gustong pumunta dito. Kung willing ka na magbahagi ng iyong experience dito sa Poland, we are inviting you to be part of our Inspiring Stories with Oli para magbigay ng inspirasyon sa ating mga kababayan. So, abangan ang mga episodes na ito para makakuha ng inspirasyon mula sa ating mga kababayan. Sa video na ito, tatalakayin natin kung gaano katagal ang pag-a-apply ng work permit sa Poland, mga posibleng dahilan kung bakit natatagalan, magkano ang application fee, at paano mo malalaman kung legit ang work permit kung ikaw ay under ng isang agency. Perfect ito para sa mga kababayan nating Filipino workers at nagbabalak na magtrabaho dito sa Poland. Ang work permit ay mahalaga upang matiyak na ang isang foreign worker ay legal na nagtatrabaho sa Poland at sumusunod sa mga regulasyon ng Polish labor market. Ito rin ay isang proteksyon para sa mga manggagawa upang matiyak na sila ay nagtatrabaho sa tamang kondisyon at may karapatang benepisyo. Gaano nga ba katagal ang pag-a-apply ng work permit dito sa Poland? Karaniwan tumatagal ng 4 hanggang 6 weeks ang proseso ng pagkuha ng work permit sa Poland mula sa oras na ma-file ang application hanggang sa maaprubahan ito. Gayunpaman, may mga pagkakataon na tumatagal ito ng 10 hanggang 12 weeks depende sa sitwasyon ng employer at ng applicant. Kaya't mahalaga na mag-apply ng maaga, lalo na kung may planong magtrabaho sa Poland. At bakit natatagalan ang pag-release ng work permit dito sa Poland? May ilang dahilan kung bakit natatagalan ang pag-release ng work permit. Kung kulang o mali ang mga dokumentong na-submit, maaaring bumagal ang proseso dahil kailangan pang kumpletuhin o itama ang mga ito. Sa ilang kaso, kailangang magsagawa ng labor market test ang employer para malaman kung may local na manggagawang available para sa posisyon. Ang prosesong ito ay nagtatagal dahil kailangang mag-advertise ng trabaho at maghintay ng mga aplikante bago isalang-alang ang isang foreign worker. Kung mataas ang bilang ng application na natatanggap ng Voivodeship Office, maaaring magresulta ito ng pagbagal dahil sa madaming kailangang iproseso. At kailangan din ng oras para ma-verify ang background at credentials ng aplikante kabilang ang mga criminal records at educational background. Magkano naman ang fee para sa pag-a-apply ng work permit? Ayon sa Wigo Travel Blog at Global Team Builder, ang bayad para sa pag-a-apply ng work permit sa Poland ay nag-iiba depende sa uri at haba ng validity ng permit. Up to 3 months, 50 PLN, more or less 800 pesos. More than 3 months, 100 PLN, more or less 1,500 pesos. Type D work permit, 200 PLN or more or less 3,000 pesos.
Paano malalaman kung legit ang work permit kapag under ka ng isang agency? Kung ikaw ay under ng isang agency, siguraduhin ang agency ay registered at accredited ng Polish government. Pwede mong i-check sa official website ng Polish Immigration Authorities o sa Polish Embassy. Ang work permit ay dapat magmumula sa Voivodeship Office at may pirma ng Regional Governor. Ito ay dapat kasama ng employment contract na nagsasaad ng mga kondisyon ng iyong trabaho. Kung may duda ka sa legitimacy ng work permit o sa agency, magtanong sa immigration lawyer o sa mga ahensya na tumutulong sa mga migranteng manggagawa sa Poland. Sana nakatulong ang video na ito para mas maintindihan ninyo ang proseso ng pagkuha ng work permit dito sa Poland. Kung may karagdagan pa kayong tanong or gusto nyong magbahagi ng inyong experience at inspiration sa Inspiring Stories with Ollie, mag-comment lang and remember to like and share and subscribe. For more informative content, always be vigilant and do your research. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Adventures with Ollie, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.